Tantay and Erica Medina, Remros Maglangke. Para sa special intentions ni Konsyala Telma Macapagal, Jau, Kabigting Bondok, at Charina de la Cruz. Para po sa special intentions ni Reyes Diaz, Kabigting Sisters in Cypress, California. Para sa payapang paglalakbay ni Nemencio Mangulabnan Jr. Para sa kagalingan po ni Engineer Arthur at Rina Cuerpo, Clarice Cuerpo, Nenita Romano, Lucy Navarro, Brother George C.S., Brother Sing Garcia, Norma Cabrera, Sero Isongko, Norma Balatbat. At para sa kaluwalhatian ng kaluluwa, nina Adelia Francisca, Celerina, George, Fernando Vicente, Hilario Simeon, Francisca Artemio, Maurino, Reynaldo, Oscar Sr., Brido, Marieta, Father Larry, Father Alan, Father Rex, Father Elmer, Father Jason. Isali din po natin ang kalulatian ng kaluluwa ng ating dating Pangulo Benigno Simeon Aquino III. Mga kapatid, para tayo maging marapat na umarap sa banal na piging, ating pong pagnilayan, pagsisihan ang ating mga nagawang pagkakasal sa Diyos at sa ating kapwa. Sa manang sandali na kami hindi nanalig sa iyong pagliligtas at pagpapagaling, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Sa mga sandali na kami naging marumi dahil sa aming pagkakasala, Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Sa mga sandali na hindi kami naging daan ng kagalingan ng aming kapwa, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaawaan tayo ng mga pag-iarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, patnubayan po tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, kaming iyong kinupkop ay niloob mong maging anak. Sa liwanag mong kaloob, huwag mong ipahintulot
na sa katiwalaan kami masangkot, panatilihin mo kaming nagliliwanag sa iyong katapatang lubos na sumisikat sa pamagitan ng Kristo kasama ng Espiritu Santo Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa Aklat ng Karunungan. Ang kamatayan ay hindi likha ng Diyos. Ang pagkamatay ng alinmang buhay ay hindi niya ikinalulugod. Ginawa niya ang bawat nilalang upang magpatuloy at lahat ng nilalang niya ay mabuti at mahusay. Wala silang kamandag na nakamamatay. Ang kamatayan ay hindi nagahari sa daigdig na ito. Sapagkat ang katarungan ng Diyos ay walang kamatayan, pagkat ang tao'y hindi nilikha ng Diyos para mamatay, kundi para maging larawan niyang buhay. Ngunit dahil sa pakanan ng dyablo, nakapasok ang kamatayan at ito ang kahinatnan ng mga napailalim sa Kanya. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Puoy aking naligtas, ang dangal mo'y aking galak. Poong sa akin nagligtas, ang dangal mo'y aking galak. O Panginoon ko, iyong ginawa, kita'y pinupuri, ako'y iniligtas. Kaya ang kaaway ay di nakuhang matuwa, magalak mula sa libingan, daigdig ng patay. Hinango mo ako sa muling pagbinuhay, ako na ang kasama nilang napapanahon sa kailaliman. Poong sa akin nagligtas, ang dangal mo'y aking galak. Purihin poon, siya ay awitan ng lahat ng tapat na mga hinirang. Iyong gunitain ang mga ginawa ng Diyos na banal, ang Kanyang ginawa, alalahanin at pasalamatan. Hindi nagtatagal yaong Kanyang galit, at ang kabutihan niya'y walang wakas. Ang abang may hapis at tibmak sa luha, buong magdamag sa bukan liwayway, ay wala ng lungkot, kapalit ay galak. Poong sa akin nagligtas, ang dangal mo'y aking galak. Kaya't ako'y dinggin, ikaw ay mahabag sa akin. O Poon, ako'y pakinggan, mahabag ka. Poon, ako ay dinggin mo, iyong tulungan. Nadama ko'y galak ng iyong hubarin, aking panluksa. Sa pasasalamat sa iyo, O Poon, ay di magsasawa. Poong sa akin nagligtas, ang dangal mo'y aking galak. Pagbasa mula sa sulat, sa ikalawang sulat ni Apostol Corinto. Mga kapatid, kayo'y tanyag sa pananampalataya, sa pagpapahayag, sa kaalaman, sa kasipagan, at sa inyong pag-ibig sa amin. Sikapin din ninyong manguna kayo sa pagkakawang gawa. Alam ninyo kung gaano kalaki ang pag-ibig ng ating Panginoong Hesukristo, na bagamat mayaman ay nagpakadukha upang yumaman kayo sa pamamagitan ng kanyang karukhaan. Hindi sa ibig kong magaanan ang iba at mabigatan naman kayo. Masagana naman kayo ngayon, marapat lamang na tulungan ninyo ang mga nangangailangan. Kung kayo naman ang mga ilangan,
at sila'y managana, sila naman ang tutulong sa inyo. Sa gayon, pareho kayong nakatulong sa isa't isa at naganap sa inyo ang sinabi sa kasulatan. Ang nagtipo ng marami ay hindi lumabis, at ang nagtipo ng kaunti ay hindi naman kinulang. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, muling tumawid si Jesus sa ibayo ng lawa ng Galilea. Nakasakay sa bangka. Nasa baybay pa siya ng lawa ay pinagkalipumpunan na siya ng maraming tao. Dumating ang isang lalaking nagngangalang Jairo, isang tagapamahala ng sinagoga. Pagkakita kay Jesus, siya ay nagpatira pa sa kanyang paanan at ang samo. Agaw buhay po ang anak kong dalagita. Kung maaari sumama kayo sa akin at ipatong ninyo sa kanya ang inyong kamay upang siya'y gumaling at mabuhay. Sumama naman si Jesus at sinundan siya ng napakaraming taong nagsisiksikan, ano ba't halos maipit siya. May isang babae roon na 12 taon nang dinudugo at lubhang nahihirapan. Marami nang manggagamot ang tumingin sa kanya at naubos na sa kapapagamot ang kanyang ari-arian. Ngunit hindi siya mapabuti kahit kaunti, bagkus ay lalong lumubha. Narinig niya ang sinasabi ng mga tao tungkol kay Jesus, kaya't nakipagsiksikan siya hanggang sa makalapit sa likuran ni Jesus at hinipo niya ang damit nito. Sapagkat sinabi niya sa sarili, mahipo ko lang ang kanyang damit ay gagaling na ako. Biglang tumigil ang kanyang pagdurugo at naramdaman niyang magaling na siya. Naramdaman naman ni Jesus na may kapangyarihang lumabas sa kanya, kaya't bumaling siya sa mga tao at nagtanong, sino ang humipo sa akin? Sumagot ang kanyang mga alagad, nakikita po ninyong nagsisiksikan ng napakaraming tao, bakit itatanong ninyo kung sino ang humipo sa inyo? Subalit patuloy na lumingalinga si Jesus, hinahanap ang humipo sa kanya. Palibhasa ay alam ng babae ang nangyari, siya'y nanginginig sa takot at nalumapit kay Jesus. Nagpatira pa at ipinagtapat ang buong katotohanan. Sinabi sa kanya ni Jesus, anak, pinagaling ka ng iyong pananalig sa akin. Umuwi ka na at ipanatag mo ang iyong Jairo. Patay na po ang anak ninyo. Sabi, umaakbay, umahawak sa mga tao. Ngayong pandemic po, yun po yung isang hindi natin magawa. No? Lalo na po tayong mga Pilipino, very personal po tayo. Very touchy tayo sa mga tao. So, yun po hindi natin magawa. Yung mahagkan ang bawat isa. Ngayon, pag merong mag-greet ka dati, mag-greet ka ng birthday, kakamayan mo, kaya yayakapin mo, halikan mo. Ngayon, hindi. Pag nakikiramay ka, kunwari may namatayan, nung kami po namatayan, bawal ang yumakap, bawal ang kahit iyak na iyak ka na gusto mong yumakap, bawal kang yumakap. Anong gagawin mo? Dahil sa pandemyang ito, pinigilan po tayo para hawakan hagkan ang bawat isa. Pinigilan tayo para mahagkan ang bawat isa.
Noong buhay po yung nanay ko, madalas pag pagod na pagod ako at hapong-hapo, like ngayon po, ilang weekends ng pagod na pagod at hapong-hapo. Pag hapong-hapo po ako at pagod na pagod, tatawagan ko po yung nanay ko, tatanungin ko na ang ulam. Pag nagtanong ako na ang ulam, alam na niya yung gagawin niya, yung pagluluto ako. Tapos po, pag uwi ako, kakain ako. Pagkakain ko, higa po ako sa hita ng nanay ko. Tapos, yayapusin niya ako. No? Hagkan niya, yayapusin niya ako. Hanggang makatulog ako. Paggising ko po noon, balik na ako sa parokya, okay na ako. Ang tawag po ng marami doon, haplos ng isang ina. Tender loving care, ang sabi nila. Haplos ng isang ina ay nakakaginhawa. Ang haplos ng isang ina ay nakakagaling. Ito po ang makikita natin sa ebanghelyo natin ngayon. Ang personal na haplos ng Panginoon. Ang paghaplos ni Kristo ng ating Panginoon dito sa dalawang babae na kung titingnan natin ay bawal sa panahon ng ating Panginoon. Una, actually dun sa una, hindi siya ang humaplos, ang babae ang humaplos sa kanya. Na kung saan ito'y bawal na bawal para yapusin ng babae ang isang lalaki. More so, kung titingnan natin, ang babae ay dinurugo at may sakit at dinurugo ng 12 taon na. Kung titingnan natin yung pagdurugo ng babae ay hindi lamang pisikal na sakit, kundi spiritual na sakit. Na kung saan ang isang babaeng dinurugo ay kinukonsider po, itinuturing na isang marumi sa kanyang sarili at sa kanyang pagkatao. Kaya hindi siya dapat lumapit sa mga tao, more so makipagsiksikan, more so hawakan o hagkan o apusin ang kanyang kapwa. Pero, ginawa niya yon sa pananalig na kapag inapos niya ang Panginoon, inaplos niya kahit ang laylayan ng damit ng Panginoon, siya ay gagaling. Sa pangalawang kwento, makikita natin ang may sakit at namatay na anak ni Jairo, isang tagapamahala ng sinagoga. At anong ginawa ng Panginoon? Hinagkan niya ang bangkay. Hinagkan niya ang batang babaeng namatay. At siya ay muling nabuhay. This is the touch of God. Kapag tayo po ay hapong-hapo, tayo may mga pinagdaraanan, tayo pagod na dito sa mundo. Tayo'y patay na at nawawalan na ng buhay, nawawalan na ng gana sa buhay. Ano po yung lagi nating dalangin? Kapag tayo may sakit, ano po ang lagi nating dalangin? Panginoon, hagkan mo po ako. Panginoon, gumaling po sana ako. Panginoon, hagkan mo po ako sa iyong mga kamay na mapagpagaling. We would always pray for that. But Jesus touches us not only physically, Jesus touches us in our hearts, in our souls, and in our being. Ang hinahagkan ng Panginoon ay hindi lamang ang ating pisikal na katawan. Ang hinahagkan ng Panginoon ay ang ating kalooban, ang ating puso, at ang ating pagkatao. At ito ang nagbibigay buhay sa atin. Ito ang nagpapagaling sa atin. Ito ang nagbibigay ng bagong sigla at bagong lakas sa atin. Kung paano tayo iapusin, hagkan ng Panginoon ang ating puso, ang ating kalooban, at ang ating pagkatao. Amen. Alam na alam po natin yon at ramdam na ramdam natin yon. Marami sa atin, tayong lahat nararanasan natin yon. Na kapag tayo hinagkan ng Panginoon,
tayo'y napupuspos ng kanyang kabutihan at ng kanyang pagpapala. Punong-puno ang iyong kalooban ng kabutihan at pagpapala ng Panginoon. At kahit ikaw ay punong-puno rin ng problema, kahit ikaw ay hapong-hapo sa mga pagsubok sa buhay, we only need God's touch. We only need God's touch. Paghagkan ng Panginoon para tayo ay gumaling at maginawahan sa ating mga sarili. Amen. King Kapampangan, mipaldan ka, mipasno ka, nga ng makanyan. Mipaldan ka, mipasno ka, potang balo mo, inggino, yang tinagkil keka. Amen. Pangalawa, hindi doon natatapos yun. Kundi tayo ay lubusang gumagaling, tayo ay lubusang gumagaang sa ating mga kalooban, tayo ay lubusang nagkakaroon ng bagong buhay kapag tayo mismo ay humahagkan sa puso ng bawat isa sa atin. We are healed whenever we are touched by people's hearts, or we touch people's hearts. Kapag na-touch ka sa isang tao, kapag nahagkan ang iyong kalooban ng isang tao, ikaw ay napupuspos din ng pagmamahal at ng kabutihan, napupuno ang iyong puso ng kabutihan. Ito lang po kung minsan ang kailangan natin. Bakit iniutos kasama sa ating mga corporal works of mercy? Bakit kasama yon ang pagbisita sa may sakit, pagpunta sa mga nasa bilangguan, pagpunta sa mga namatayan? Bakit? To comfort them. Para hagkan natin ang kanilang mismong kalooban, para gumaan ang kanilang nararamdaman sa panahon ng iyon ng kanilang lumbay at paghihirap at pagsubok sa buhay. Physically, the Lord touches us spiritually, but we touch everyone personally para maiparamdam sa kanila na tayo ay nandyan, handang makiramay sa bawat isa. Yun po yung nakaka-touch. Yun po yung nakakapuno at nakakapuspos ng kabutihan at pag-ibig sa ating puso. Yun po ang nakakagaan ng ating kalooban sa mga karanasan na bigat tayo sa ating mismong buhay at sa lahat ng pagsubok sa buhay. Mga kapatid, isang panawagan sa ating lahat, lalo na po sa panahon ngayon ng pandemya, lalo na sa panahon na ngayon ng kahirapan, lalo na sa panahon ngayon na kung minsan sabi ko nga nung nakarang linggo, people are indifferent. Sa panahon na yon, ngayon na parang walang pakialam ang mga tao. Tayo tinatawagan na yapusin ang kalooban at ang puso ng bawat isa. Nang sa gayon, maramdaman natin ang pagpapala at pagpupuno at pagpapagaling ng Panginoon. Tagkilanda, kapilubluban, puso, ing balang metong kaya katamo, ban kanita, mipaldan tamo, kinano mang beyatan, adarala na kaya katamo, ning biye. Sa anumang bigat na dinadala sa atin ng mga iba't ibang pagsubok natin sa buhay. Iyapos ng Panginoon ang bata at ang babae, sila'y nabuhay at gumaling. Iyayapos ng Panginoon ang puso ng bawat at kaluluwa ng bawat isa sa atin para tayo ay gumaling at yapusin natin ang kalooban ng bawat isa
para iparamdam natin ang pagmamahal at kabutihan at tayo rin ay gumaling at guminhawa sa ating buhay. Amen? Amen. Amen. Sumasampalataya ako sa Diyos, sa mga makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo. tayong lahat po, Ipinanganak ni Santa Maria Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao. Nang may 3 araw na buhay na maguli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paririto at huhukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. sumasampalataya naman ako sa Diyos, Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon ng buhay, dinggin mo ang aming panalangin. Panginoon ng buhay, dinggin mo ang aming panalangin. Para sa simbahan, ipagpatuloy nawa niya ang gawain ng pagpapagaling ni Jesus sa pamamagitan ng mga sakramento at pagkakawang gawa. Manalangin tayo. Panginoon ng buhay, dinggin mo ang aming panalangin. Para sa mga doktor, mga nurse at lahat ng nag-aalaga sa may sakit, patuloy nawa silang maging mahabagin at mapagmalasakit sa mga may sakit. Manalangin tayo. Panginoon ng buhay, dinggin mo ang aming panalangin. Para sa buong daigdig, malampasan nawa natin ang mga pagsubok hatid ng pandemyang COVID-19 sa pamamagitan ng tunay at buong pusong pagmamalasakit sa kapwa. Manalangin tayo. Panginoon ng buhay, dinggin mo ang aming panalangin. Para sa ating mga nagtitipon ngayon, masundan nawa natin si Jesus sa pamamagitan ng pagbabahagi ng mga biyayang ating tinanggap sa mga kapatid nating nangangailangan. Manalangin tayo. Panginoon ng buhay, dinggin mo ang aming panalangin. Para sa mga nagluluksa sa pagpanaw ng kanilang mga minamahal, makatagpo nawa sila ng paglingap mula sa Panginoon, nagkakaloob ng buhay na walang hanggan. Manalangin tayo. Panginoon ng buhay, dinggin mo ang aming panalangin. Sa katahimikan ng ating puso at kalooban, natin pong idalangin ng idulog ang ating sariling kahilingan. Panginoon, nandirito po ang aming mga panalangin ng kahilingan ng aming mga puso. Naway sa pamamagitan ng mga ito, tunay kaming mapuspos ng inyong biya at pagpapala at kami matuturing huwagkan sa kalooban at puso ng bawat isa. Sa ngalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen.
Dalangin kayo mga kapatid na ating alay maging kalugod-lugod sa Panginoong ating Diyos. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, kami iyong pinagindapat gumanap sa pagdiriwang ng paghahain ng iyong pagliligtas. Ipagkalobong ang aming paglilingkod sa iyo, gawing kalugod-lugod ng mga alay na ito, sa pamagitan ng Kristo kasama ng Espiritu Santo Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Itaasin niyo yung puso't diwa. Itinaas na namin sa Pasalamatan Panginoon. natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming mapangyarihan, tunay ang marapat na kaya aming pasalamatan sa pamagitan ng Kristo na aming Panginoon. Siya ay naging kapwa naming maasahan upang may mangunang umako sa pananagutan. Hangad mong magbagong kainis ng pagkakanya-kanyang sangkatauhan, bunga ng pagtitiis siya na naigat ang kamatay kanyang nalupig. Kaya't siya ang aming daan para aming masapit ang iyong tapat maasahang pag-ibig. Kaya kaisa ng mga anghel nagsisiawit ng papuri sa iyo ng walang umpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kahit sa pamagitan ng Espiritu, gawin pong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, ay nawakan niya ang tinapay. Pinasalamatan kanya at pinuri, pinaghati niyon. Iniabot sa kanyang mga alagad at ang wika, tanggapin niyong lahat ito at kanin ito ang aking katawan, ihahandog para sa inyo. Gayon din naman matapos ang hapunan ay nawa kanyang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Iniabot yon sa kanyang mga alagad at ang wika, tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, dugo ng bago at walang hanggang tipan. Ibubuhos para sa inyo at para sa tanan, para sa pagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyong lahat ito bilang pag-alaala sa akin. Mysterium Fidei. Ama, ginagawa namin ngayon pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya dinaalay namin sa iyo ang tinapay nagbibigay buhay at ang kalis ng kakaloob ng kaligtasan.
Kami nagpapasalamat dahil kami ang minarapat tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Kami magsalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo po kami sa pag-ibig. Kaysa ni Francisco na aming Papa, ni Florentino na aming Arsobispo, ni Aposeto na aming Obispo Emerito ng Tanang Kaparian, at ng lahat ng mga anak mong tinipon mo ngayon sa harapan ng iyong piging. Alalahanin mo rin ang aming mga kapatid na nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din naman ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan at pagdapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria, Ina ng Diyos, kaysa ni San Jose, ang kanyang esposo, kaysa ng mga apostol at ng tanang mga banal na buhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa ng pagpupuri sa ikararangal mo sa pamagitan ng iyong anak, aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa Kanya ang lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos amang makapangyarihan sa lahat kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Bilang isang pamilya, tayo ngayon po ay dumulog sa Ama nating nasa langit. Panginoong Hesukristo, sinabi mo sa mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tungayan mo ang aming pananampalataya at ang pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan, pagkakaisa ayon sa iyong kalooban. Kasama ng Espiritu Santo, magpasa walang hanggan. Amen. Kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo Pagbigayan rin. tayo ng kapayapaan sa bawat isa. Peace be with you. Peace be with you. Peace.
Mga kapatid, si Kristo ang kordero ng Diyos, ang Diyos na humahaplos sa atin at nagpapagaling sa atin. Mapalad tayong tumatanggap sa Kanya sa Kanyang banal na piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Espiritual na pakikinabang. Aking Jesus, nananalig akong ikaw ay nananahan sa pinakabanal na sakramento. Mahal kita ng higit sa lahat ng bagay at nais kong tanggapin ka sa aking kaluluwa. Subalit sa sandaling ito, hindi kita matatanggap sa banal na komunyon. Naway tanggapin kita ng espiritual sa aking pagnanais na ito at pumasok ka sa aking puso. Niyayakap kita na parang naririto ka na sa akin at pinagkakais ako ang aking sarili sa iyo. Huwag mong hayaang ako ay mawalay sa iyo. Amen. Ang katawan ni Kristo. Amen.
Magsiluhod pong lahat. Mag-aalay sa mahal na ina ng laging saklolo. Kalinlinisang Birheng Maria, ina ng Diyos at ina ng Santa Iglesia, ikaw ay amin ding ina ng laging handang sumaklolo sa amin. Taglay ang mga pusong lipos ng pag-ibig sa iyo, iniaalay namin ang aming sarili sa iyong kalinlinisang puso upang kami maging tapat mong mga anak. Hingi mo kami ng tunay na pagsisisi sa aming ipinangako ng kami ay binyagan. Iniaalay namin sa iyo ang aming mga puso at kaluluwa upang lagi naming sundin ang kalooban ng Ama naming nasa langit. Iniaalay namin sa iyo ang aming buhay upang lalo naming mahalin ang Diyos at mabuhay kami, hindi pa para sa aming sarili, kundi para kay Kristo ang anak ng iyong anak, at upang siya'y aming makita at paglingkuran sa aming kapwa. Sa habang pag-aalay na ito, pinakamamahal na ina ng laging saklolo, ipinapangako namin na ang aming buhay itutulad namin sa iyo, ikaw na pinakaganap na Kristiyano, upang matapos naming mailayan sa iyo ang aming sarili sa buhay at kamatayan, ay makapiling nawa kami ng iyong anak magpakailanman. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambay ng ngalan mo. Mapasamin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso at yadya mo kami sa lahat ng Ginong masama. Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa bayang lahat, pinagpala naman ng anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Walhati Amen. sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo. Kapara noong una, ngayon magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen. Inang saktang linis. Ina ng laging saklolo, Ipanalangin mo kami. manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, buhay nawa kami ng aming inihain at pinagsaluan upang kaming pinagbuklod sa pag-ibig mo kailanman ay magkaroon ng bungang lagi naming mayaalay sa pamagitan ng Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Ang Nuestra sa Pinak po ay patapos na. Tayo na lang po ay mag-apply o maglalagay ng papalibutan po ng marmol ang buong struktura ng Nuestra sa Pinak, tapos landscaping po. Yung gusto pa pong tumulong at mag-donate para sa Nuestra sa Pinak, makialam lang po sa ating Parish Finance Council, kay Dr. Alvin Balatbat, Tita Lisa David o sa kanino man pong miyembro sa ating opisina. Ang ating pong itinakda na pagbabasbas nito ay sa August 2, anibersaryo ng aparisyon ng mahal na Nuestra Señora de la Merced. Ang lahat po inanyayahan para po tayo ay tumulong para dito. Maraming salamat po. Assignment po natin. Mamayang gabi po bago kayo matulog,
pakisama niyo po sa dalsal niyo. Pakidasal niyo po. 3 tao, 3 persons, 3 people who have touched your hearts and lives. 3 tao na nakahagkan ng inyong puso at ng inyong buhay at nakapagbago sa inyo. Amen? Salamat po. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos at inyong mga pamilya, Ama, Anak at ang Espiritu Santo. Amen. Ang misa natin ay alay na humayo kayo, taglay ang mapaghimalang haplos ng ating Panginoon. Salamat sa Diyos. Magandang umaga sa inyo lahat. Have a blessed Sunday and God bless you all. Pupuri sa Panginoon.